What's up guys? Welcome to my YouTube channel. At kung first time ka pa lang sa channel na ito, mag-subscribe ka naman at i-click ang notification bell para laging updated sa mga bawat upload na video. For today's video guys, ituturo ko sa inyo kung paano gumawa ng fruit salad. Saktong-sakto ito guys, panghanda, pang birthday, pang New Year at pang Pasko. Kaya tumutok ka lang sa video na ito hanggang dulo para malaman mo ang tamang proseso sa paggawa ng fruit salad. Ito na guys yung mga sangkap sa paggawa ng fruit salad. Kailangan meron tayong fruit cocktail, kahit anong brand yung gusto nyo, today's brand or seasons. Bali sa ngayon, ang brand na binili namin ay seasons at today's. Since ubos na po yung stock ng seasons, binili na po namin yung 2 piraso na today's. Kahit ano naman po gusto nyong bilhin guys, nakadepende na po sa inyo kung anong gusto ninyong brand. Next na sangkap ay ang ating Dorin na sweetened condensed creamer. 6 yung fruit cocktail natin, tapos 3 naman po sa ating Dorin. Next naman guys, ang ating Nestle all-purpose cream. Bale, 6 na piraso po yung binili namin. Saktong-sakto po para sa 6 din na piraso na fruit cocktail. At depende na rin po sa inyo kung anong bibilhin ninyo na brand. Next naman, hindi rin mamawala ang ating CDO kaong. Bale, pandagdag lang ito ng kulay at pangpaganda sa ating fruit salad. Bale, binili po namin ay 3 red tapos 1 white. Next naman ang ating Ladies Choice Real Mayonnaise. Bale, 3 piraso po ito na 470 ml. Saktong-sakto din ito sa ating 6 na fruit cocktail. Next naman, para mas malasa at mas masarap pa ang ating fruit salad, pwede rin tayo magdagdag ng cheese. Pero depende na rin po ito sa brand na gusto ninyo. Next, dagdag na rin natin ang ating Jolly Whole Corn. Bale, dagdag din ito para mas masarap ang ating fruit salad. Bukod dito guys, marami pa tayong pwedeng idagdag sa ating fruit salad. Pero depende na rin po yun sa inyo kung ano pong mga sangkap na pwede nyo pang idagdag. Kaya start na tayo guys, buksan na natin ang ating season na fruit salad. Sa pagbukas guys, dahan-dahan lang natin dahil maselan po yung kanyang takip at ito ay pwede tayong masugatan. Kaya make sure na dahan-dahan lang po sa pagbukas at tanggalan muna natin ito ng katas bago natin buksan ng buo. Sa katas guys, huwag nyo po itapon yung tubig dahil pwede pa po natin ito gawing ice candy or panghalo sa iba pang inumin. Bali, tanggalan lang natin ito ng katas. At syempre, para hindi maging sabaw ang ating fruit salad. Bali, ito na guys, nabuksan ko na yung seasons at nabuksan ko na rin po yung today's. Bali, ito po yung itsura nila at tingnan nyo po yung kanilang pagkakaiba. Bali, yung today's na brand guys, parang marami siyang pineapple at yung seasons naman na brand, mas marami siyang nata at papaya. Kaya siguro mas okay, 2 pong brand yung bibilin nyo, pero depende na rin po yun sa inyo kung anong gusto nyong brand. At sa wakas guys, nabuksan na po ang 6 na fruit cocktail. Bali, ayan po yung mga itsura nila at pagkakaiba. Bali, start na tayo sa pagmix. Lagay nyo na po sa lagayan ang ating mga fruit cocktail. Since 6 ito, divide po natin ito sa 3. Bali, 2 fruit cocktail sa isang Tupperware. Saktong-sakto din to guys kapag marami kayo sa bahay at kung marami yung kakain, saktong-sakto na siguro yung 6 na pirasong fruit cocktail para sa inyong pamilya. Bali, ito na guys, nalagyan na natin lahat ng ating Tupperware ng tigda 2 fruit cocktail. Bali, natanggalan na po ito namin ng katas, kaya make sure na walang matirang katas dahil yung paghalo natin ng cream dito guys ay sasama po sa katas kapag meron pang natira. Bali, start na rin tayo guys maglagay ng ating kaong. Sa paglagay ng kaong guys, make sure na tanggalan muna natin ito ng katas. Syempre, salain natin ito para hindi tayo mahirapan. At siguraduhin nyo rin guys na walang mahahalong katas ng kaong sa ating fruit salad kasi medyo malakas po yung amoy nito. Ayan, lagay na po natin ito at salain na natin yung kaong.
After natin masala guys, pwede na natin ito ilagay sa ating lalagyan. Tapos i-mix lang natin ang kulay red, tapos ihalo natin ito sa may kulay white na kaong. At ready na rin natin ang ating fruit cocktail. After natin matanggalan ng katas yung kaong, pwede na natin ito i-mix sa ating fruit cocktail. Since tatlo yung ginawa natin, syempre, tansyahin lang natin yung dami para kasyang-kasya sa tatlong fruit cocktail. At lagyan na rin natin ng last natin na Tupperware. Tingnan nyo yung kulay guys. Mas gumanda po yung kulay once na nalagyan na natin ng kaong. After natin malagyan, start na rin tayo sa pagmix ng ating kaong sa ating fruit cocktail. After natin ihalo, prepare na rin natin ang ating whole na corn. Maging aware kayo guys sa pagbili ng corn kasi dalawa po yung uri nito. Yung isa cream corn na po, tapos yung isa buo. Kaya kung bibili kayo nito, make sure at syempre double check nyo po yung corn na bibilhin nyo kasi merong cream at merong buo. Bale, tanggalan lang natin guys ng katas ang ating corn. Ayan, kapag okay na, pwede na natin ito ihalo sa ating fruit cocktail. Since tatlo yung ginawa natin, syempre, tansyahin na rin natin yung paglagay ng ating whole corn sa ating salad. Ayan, ito po yung isa. Tapos ito yung pangalawa. Tingnan nyo yung kulay guys, mas gumanda na po. Tapos ito na yung pangatlo guys. Bale, bukod sa corn, pwede rin kayo dito maglagay ng apple at iba pang mga prutas. Kapag nalagyan na natin ng lahat ng mga prutas or kung ano mang meron kayo, start na po tayo sa paglagay ng ating cream. Bali, 6 na piraso po yung cream since 6 na piraso po yung binili namin na fruit cocktail. Bali, 3 Tupperware at syempre tig-2 po na cream at tig-2 fruit cocktail yung nilagay namin dito sa 3 Tupperware para saktong-sakto lang po yung sukat. At yung pangatlo, lagyan na rin natin ng cream. After maglagay ng cream guys, pwede na natin ito haluin para mas mamix po lahat ng cream sa ating fruit salad. After malagyan ng cream, lagyan na rin natin ito guys ng durin. Bali 2 piraso po yung binili namin, pero kailangan lang natin tansyahin dahil mas matamis po ito, kaya control lang tayo sa paglagay sa ating fruit salad. Bali 2 pirasong durin, saktong-sakto nito guys sa 6 na pirasong fruit cocktail. After natin malagyan ng durin, lagyan na rin natin ito ng Lady's Choice mayonnaise para magiging mas masarap pa po ang ating fruit salad. Pagkatapos, haluin lang natin ito ng haluin guys. Bali 3 piraso po yung binili namin na Lady's Choice mayonnaise. Saktong-sakto po ito sa 3 pirasong Tupperware at sa 6 na fruit cocktail. Bali tig-isang Lady's Choice po sa kada Tupperware. Habang naghahalo guys, pa-prepare mo na po ang cheese ninyo sa inyong kasama para pan-toppings po natin. Bali nahalo na lahat guys. After nyo mag-prepare ng cheese, ganito po yung tamang pag-cut. Medyo maliliit lang po para saktong-sakto sa ating fruit salad. Tapos lagay na rin natin ito para pan-toppings, para meron tayong aftertaste.
At sa wakas guys, gawang-gawa na po ang ating fruit salad na may kasamang cheese. Madali lang naman yan guys kung paano gawin. Sundan mo lang yung video na ito kung hindi ka pa marunong. At kagaya ng sabi ko kanina, marami pa po tayong pwedeng idagdag dito na mga prutas. Kaya kung nakatulong sa iyo ang video na ito, mag-subscribe ka naman at i-share, i-like ang video na ito. Maraming salamat po.